Pipikit, padoktor na padoktor. Ay, awan ko na. Oo, ang tagal sa oh, dito ako ba? Ada record. Pati mga bangkang kita man mo ka naman kaya na parang lahat ko Ay, course. So, si ano? Dito sa ano sa dito sa Kawayan. ilang opisina pa ya. Dito rin yun. Okay. Yan na lang. At the same time, dito rin po yung sa ano, di ba? Yung livelihood ng duck farming. Ay, hindi. Doon sa Citibet yun. Pero pwede rin. Okay, pwede na rin kami mag-inquire sir. Pasok na yun. Jonathan, Tugade. May madang. Ano yung parang mo? April. Kapsa ni kagawa dyan sa Mariama. Diyan, mga Herman. Black. Taga-Barangka. Buwan, uncle ko tayo yung madam. April ko tatay ko. Pero meron din ako na malpas mo na ako mga bantay. Mga may atak man. Ha, na? Ikawayan ka ano? Ma'am, Tagalog lang po. Hindi maaluan ang So, ma'am, bamboo enthusiast po kami. So, isa sa sinusulong po namin na programa po ngayon, yung pong objective po ng ating gobyerno na makapagtanim ng 1.3 million ng hectares of bamboo trees. Yes, million hectares. So, kausap, yes. So, galing na po ako ng main office sa DNR. Opo. Kasi ang problema po ng gobyerno natin yung manpower. Opo. Since dito po sa Pangasinan napakarami natin mga bamboo trees. Ang problema hindi na utilize at na ma-maximize. Opo. Kapag na-reach niya kasi yung maturity nito at hindi po napuputol, sayang eh. Ito ba? So ngayon, ma'am, ewan ko kung narinig niyo na po yung yung kubo modular. Hindi pa. Yes. Meron pong company ngayon, kubo modular. Tinatayo po nila ma'am yung bahay doon sa iba't ibang area nationwide. In just 4 hours, nakatayo po yung bahay. Ay, iba po. Kay po ito kay architect. Ang maganda ma'am kasi yun nga po. At the same time, sinusulong din po kasi ng gobyerno natin ng way back 2010 ng si Pangulong Gloria Arroyo. Yung pong executive order na yung national schools natin dapat lahat po ng so yan po ngayon yung ngayon kausap ko ma'am si executive director Boots Bosch. So ngayon ma'am kasi may mga dito po may mga area tayo na mga baytang idle land na pwede po natin tayuan ng bamboo village. At the same time, bamboo museum. Opo. Para maka-create po tayo ng jobs and opportunities. At the same time, ito attract tourists. Opo. Ito po sa our tourism industry. Yun na alamin mo.
ang ano namin ma'am, kasi meron na daw gumagawa dito ng e-bamboo. Yes. Actually, yung ano ni Gloria Magsibat, Opo. kaya namin nasunod yung aming pagawaan Opo. ng gawa ng bamboo, engineered bamboo. Opo, yes. Bamboo. Galing yan sa Opo. 2010 po yung naano po. Opo. Bamboo. Opo. Ma'am, saan po dito yung ano natin? Yung taparang. Alam mo yun, Coach? Ma'am, ano na po yung mga handicrafts na nagagawa natin? Tables, okay. Ma'am, yung ano, about yung mga pang beam, yung mga pang ano natin, hindi pa tayo ano doon. wala kami supply ng bamboo. Ganun, ma'am. Kasi Ang dami natin ano dito, ma'am. Agno yun, agno. hindi naman basta kawayan ang Yes, ano po usually man yung ano? Yes, opo, yung matured na siya. Opo. Ah, yung binagyahin nila doon, kasi fish pan. Tama, ma'am? Mm. Opo. Yes, 3 years at least, ma'am, diba? Yung, opo, yung book, yes, tama po. Wala na kami kasi nadula. Maraming nadula suwan. Opo, okay. May ano naman sila, may program. Opo. Nabigyan kami ng 1,000. Kaso Opo. tinatanong ko kung ano. Yung variety, opo. So, ma'am, usually, kawayan tinik yung para talaga dito? Mismo. Kasi yung ibigay sa amin, isa sa mga binigyan, Bayog po, ma'am? Lima. So, hindi yun pwede dito sa ating. Kasi ma'am, yung bayog, yung po yung makapalang ano, ma'am. Hindi rin kami gumagamit ng bayo. Kasi yung mga So, kawayan tinik lang talaga? kawayan pinigyan, isip ko kawayan pinigyan. Okay. So, Alam na alam ni Kirsten po yun. Kasi si Kirsten, siya yung Opo. Yes. Yung mga bamboo council po na yan. So, ma'am, ano po yung market natin ngayon dito sa mga... Dito sa mga local pa lang? Okay. Hindi pa kaya? Opo. Natalo kami, dahil Isabela, hindi na balila. Kasi hindi man pwede sa amin. Kasi isang operation ng bukuan, Opo. binabalila sa amin. Okay. Sila, hindi na nakapag-supply. So, yun ang ano, problem natin ngayon. Opo. So, yung sa amin, pumasa talaga. Opo. Nakarating pa kami. So, ang ibig sabihin, ma'am, ang dapat na i-promote natin ngayon ng mga bamboo growers natin is itong tinik. Okay. Marami na nagtatanim din dito. Pero, ma'am, nabigyan ba kayo din ng ano, ng seedlings po ng kawayan tinik? Hindi man. Yung series naman, kaakiban na doon sa 31 million. Opo. Ay, yung budget na yon. Actually, nandito sa pinapaikot siya. Opo. Ang city government, kami yung natuturo Opo. sa Yung propagation po nun. Okay. sa grupo. Ah, okay po. So, mga association, Opo. sila yung nag-propagate, and then ang city government, kung sino yung may gusto magtanim, Opo. bibigyan ng Okay. Kaya wala masyadong kailangan dito sa amin. Yung private lang naman is patulan. Opo. So, mostly dito sa gilid ng river, natamnan na rin. Ah, meron ako. Visual ang Opo. Kung alam niyo ma'am yan dito sa may Aguilar, Oo. opo, yung sila, ano yun eh? Opo. Ilang ano? Sila sa may mga pares. Opo, yung office, yung gawaan naman po nila ma'am sa Bayambang. Tama po ma'am? Napuntahan ko na rin. Kasama namin yan noon. Okay. And then, ano rin
Kausap din. Opo. Saka Abra. Bakit yung Abra is wala na rin. Wala na rin sila. Ang nagturo sa amin, ang unang kwan, kaya nagkaroon kami ng kawayan. Apo. Dahil kay dito sa Marian Marcos Yes, apo. Sa Prom Ilocos, Norte, di po ba? Nakita mo yun na noon na nakakaganda. Apo. So, yun, nakapag-usap siya. So, may amounting 1 million. Apo. Doon. So, yung training, tapos napagyan sa ng mga provider, one lang. Yun ang pinatubusahan. So, sumunod naman yung proposal namin sa PAFCON. So, yun, nabigyan na kami ng result. Okay. Pero usually ma'am, yung isang puno po ng ng tinik, yung kawayan tinik is how much po yung yung price natin kung bibilin sa mga Kapag yung yellow na, Apo. 3 years na siya, Apo. 200 plus. yung isang puno po yun ma'am. No, isang connect. Yes, apo. Okay. Tapos, sunod-sunod naman yun. So, within 5 years kasi, kapag nagtanim ka, Apo. within 5 years, slots. Okay. Bibili namin. I see. Among yung dati, 7 pesos. Okay. Pero, dapat pure yun. Opo, tama. Talaga, ready to... Pero dito ma'am, meron na bang gumagawa sa atin ng chopstick? Wala. Wala Yun pa. ang wala sa amin. Yun ang isa ma'am na malaking market natin. Hopefully, makabili kami ng mga machine. Sana nga po ma'am, kasi tutulong kami para i-promote po yung So, ganun, gawan na lang kayo ng sulat. Opo, ma'am. Yun. Okay. Ma'am, do you have a business card? Eh, mayor, sa akin. Opo, through you po ma'am para Wala na yata. kahit ano na lang ma'am, sulat na lang po sa... Yes. Pagkalit kita sa vaccination, So, ano na po kayo? darating ko lang. Ay, okay. So, ma'am, in case may pwede namin kayong ma-invite. Sino yung pwede?